i-memorize yan. Ay, sabi na po sa basic daw. Morning, Carl! Morning, Deeds! Loyal, feel good morning! Ayaw muntag ka ninyong tanan, Pilipinas! Sa oras na 7:31 ay kasama na ang cool na uncle from Davao. Uncle Dago! Kasama rin the undisputed hottest tita. Ang dahilan ko bakit ka nanonood ng Love Radio. Tita Tanya Chinita. Tipo mo'y mestiza na chinita, habang ako'y morenang dalagang Pilipina. Tingnan mo naman ako sa mga mata mo, huwag kang kumaripas ng takbo. Thank you, as a pet lover. Pag nawala ang pet mo ba, Hinahanap. hahanapin mo? May ano ba, was there an instance na kawala yung aso nyo, hindi nyo na mahanap sa bahay nyo? Hindi, never. Ay, oo. Dog lover ka ba? Cat? Dog and cat lover. Pati may cat ka din. Si Pikachu yung pusa namin. Oh, sobrang love ko yun. Si Pikachu. Tapos, nasa TikTok ko yun minsan eh. Okay. Tapos Anong breed ni Pikachu? Hindi ko alam. Hindi naman siya yung marang may pusa. Pero halatang may lahi siya. Mga Persian cat, tama ba Hindi ko yun? alam ang mga ano eh. Yung maganda yung mata. Tapos, nawala na ba itong si Pikachu na try mo? Hindi. Pero si Bebe, yung aso namin, ayun yung golden aso. retriever, half golden retriever, half aspin. Ruff, ruff. Yan, si Bebe. Pero wala na siya last year, May. Okay. Namatay siya last year. Kasi 15 years old na naman na siya. Alright. Pero Senior na siya. Itong mga pets mo, pag nakawala sa So, bahay? going back na nawala si Bebe. Okay. Siguro mga 2015 yan. Andito na ako sa Love Radio. Sa Manila Broadcasting Company. MMG. Dito na ako. Nawala si Bebe. Tumawag nanay ko, nawawala yung aso, nawawala. Pero may mga dugo. Ola. Na parang galing sa kanya kay Bebe. Sabi ko, hanapin nyo. Nandun siya sa malayo. Yung aso pala, pag mamamatay siya, lumalayo siya, no? May ganun daw yun. Lumalayo daw yung mga pets natin kapag alam nilang mamamatay na sila. Parang parang ayaw nila makita mo silang... Oo, nahihirapan. Hinanap. Pagkahanap, sa kanya nga galing siya nga yung sumusuka ng dugo. Dinala sa vet. Kinonfine. Gumaling. Humaba pa yung buhay niya ng ilang taon. 10 years pa. Haba ng buhay pero niya. hinanap niyo siya. Oo, hinanap. Anong naging sakit ng dog? May heartworm siya. Oh. Heartworm. Tapos So simula natanggal naman yung hindi worm natanggal pero nag-maintenance ko na siya. Parang 10K ang gamutan ni Bebe monthly. Huy! Oo, pero last year ay hindi niya nakinaya sa katandaan. Pero tamo, Humaba nagawa pa. nagawang ko Ginawa ng niya ng paraan eh. Nagawa ko Oo. ng paraan. At saka, naramdaman niya na gusto pa namin siya mabuhay. Galing. Naiyak tuloy. Kasi nga yung tulad ng pusa na yan, imagine mo yung may-ari, nagpo-post pa siya. Di ba may mga, naiyak si tita. Kawawa! Pwede mag-apply? Nung last year, parang sa sobrang kabisihan ko. Hindi ko na siya, Ay, di mo na siya nasikaso. Tapos namatay siya, hindi ko siya, wala ako sa tabi. Wala ka sa tabi niya. Kaya yun. Tapos nung sinandin ng mga kapatid ko ni Nene yung video, nangingisay na si Bebe. Hindi ko tinignan, hindi ko kaya. Yun. So yun na, naalala ko si Bebe. Pet lover nga talaga si tita. Naalala ko pag nagja-jogging ako, sumasama talaga yun. Tapos, pag pinapagamot yun, sinasakay ko sa sakyan yun. Bait kasi si Bebe. So yun. Buti pa si Bebe, at least diba? Yung ibang sinakay mo. Hindi. Tama. Buti pa si Bebe loyal. Diba? Uy, parang kami yan, kaloyal. Hindi. Aw. Yun talaga. Nire-reciprocate kasi ng mga pets yung pagmamahal mo sa kanila. So yun. Kaya naman laking tuwa din itong may-ari ng pusa na ito na nakita niya. Ang layo niya na. Utah to Los Angeles, parang yan eh. Malayo yan. Sa US parang dito. At parang yung pusa mo, taga Maynila, dumating ng Davao. Nalagay pala sa package. Nakasama siya kasi
Ang mga playful din yung mga pets mo, mapasok sa mga box. Oo. Hindi mo na malayan. Parang nandun yan pala yung sila. mister nyo playful kung saan nakakarating. Hoy! Balik tayo sa pusa. Balik tayo sa pusa. Kaya, yan. Yung mga riders natin, double check nyo po yung mga parcel. Baka may lamang pets yan, di ba? Baka, kasi sila naman nagde-deliver. Mga delivery riders natin. Good morning sa inyong lahat dyan. May buntag. Baka dineliver nyo, may pusi. Ay, may pusa. may rider. nasa loob ng parcel. Yung pusa! Yung rider. Nagtatago sa asawa ng babae kasi. Hoy! Ano na? Yung rider? Oo. Good morning, ma'am! Lazada po! Sabi nung rider? Sabi ng pusa. Ano yan eh? Hinahagod niya yung ulo niya, yung katawan niya sa amo niya kapag naglalambing. Yung pusa. Yung rider. Ganun naman talaga. Kaloyal siya eh. Kaya dinidikit yung pusa. siya. Yung rider. Sabi niya, Maniwala na sana ako. Pero yung pusa ba yan? yung rider. Di. Baka kasi mapagkamalan siya. Kaya napagkamalan siya Na pusa? na rider. Nakakahatching yung balay ibo niyan. Nung pusa? Ng rider. Di ba? Hindi man nag-save. Yung rider? Yung pusa? Pag nakagat ka niyan, oy! Magpa-anti-rabies agad kayo! Nang pusa? Makagat ng pusa? Ng rider! Ay, Totoo ha. Hindi to, seryosong usapan po ito. Mainit ang panahon, maraming nagpapa-inject ng mga anti-rabies ngayon. Hindi lang kagat or pati kalmot. Kailangan magpa-inject pa rin kayo. Magnakalmot kayo. Ng pusa? Ng rider. Oo. Kaya mag-nail cutter ka, Brad. Yung rider? Yung pusa. Ay, nako. Ang mahal pa naman ang pagkain yan. Ng pusa? Ng rider. Hindi kinain niya yung dinala niya sa motor. Kinain ng rider? Kinain ng pusa. Dalhin nyo sa vet pag may sakit. Yung pusa? Yung rider. Madalas pangalan yan Ming-Ming. Pangalan ng pusa. Ng rider. Ming-Ming po. Ito rin para sa inyo. Sabi ng rider? Sabi ng pusa. Imagine. Diba? Anyway, mga... Ang kapal ng balahibo. Na pusa. Ng rider. Balbon. Yung rider. Yung pusa. Ba't paano mo malalaman na lalaki? Yung pusa. Yung rider. Di ba naman si itlog? Pusa. Na pusa. Basic. Mahirap talaga magmahal ng syota ng iba. Hindi mo mabisita ka. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!